for today's video, gagawin namin yung request namin na Balut challenge. Eating challenge. eating balut ba to? Basta yun, na-request na sa amin. Yan, lagyan na namin dito. Hi. So yun, without further ado, let's get started. So, yun nga. Ito yung balut namin. Tig-isa lang kami. Wala na kaming pera pambili. So, as you can see, naka-uniform pa kami. Gagawin lang namin. Kakauwi lang namin from Then school. kanina ko ng card. Yeah. Kinuwenta. So, ayun nga. Let's do this. Ako hindi talaga ako makain nito, gasto. Yung lalo na yung sisiw. Wala, kainin mo ba talaga to? Gasto. Yeah, kayo talaga yun ang una. Lang pa, baby, baby. Sarap. Sarap. Oh my God. Kanina binili lang namin siya 14 pesos na isa niya. Dati 12 lang. Masyado na siyang napamahal. Wala, yun na yung sisiw. Nakakita ko na. So, yun. Gasto, ginikik na kain ng sisiw. Anong lasa ng sisiw? Hala, ba't kitang-kita yung ano niya, oh, yung... Oh, Diyos mio. Tapos biglang gumalaw eh, no? Kinakain mo na? Wala pa ako dyan. Hala, guys. Ayoko ng batang tigas ng sisi. Kakainin ba namin? Ay! Yung sabaw tumutulo. Ako kumakain ka naman. Yung sisiw, kinakain mo? So, yun, kakainin niya rin sisiw dito. Dalawang sisiw na, ha? Gawin sisi ka. Tingnan na. Bukas vitamin na lang. Kinakain ko lang kasi dito yung yellow, tsaka yung sabaw. Naiinis na ako siya. Tapos yung sisiw, hindi ko kinakain kasi kadiri. Hindi na siya. Oh my gosh. Kawawa siya. Ay, binalata mo talaga. Ano kasi tinitignan niya? Eh, ba't di naman pwedeng hindi ko tingnan, di ba? Ang sarap siya. Pato lang, didiri na rin ako kay Aira. Parang taki. Sino bang nag-request? Diyos ko. Yummy. Kinain mo na? Hindi pa. Ang garag, mas maganda yung sisiw niya, hindi siya nakakadiri. Yung sa akin, tingnan niyo, ah. Paano kasi binalatan mo? Wala mo na? Abos na ako. Gusto na? Hala! Lagot siya kaya na. Oh, sa'yo na lang to Ayaw sisiw. ka man. Tapos baka yung sa akin ayaw mo kainin. Gastog. Ay, kilaka pa ako yung salamin ng suot ko. Ginagawa mo. Gatuan-tuwa na siya nun. Sa'yo na lang to, kinakain ba to? Ba't ko yun? Ano ba to, guys? Sabi niya na ba't daw? Ba't kinakain? Ang tigas nito, di ba? Ayoko Ako kainin hindi to. ko nakain. Bayaw mo siyang pag-trip ko. Naubos. So yun lang for this video, guys. Don't forget to give it a big thumbs up kung nagustuhan nyo. Oy! Don't forget to click the notification bell para ma-notify ka every time na mag-upload kami. So yun nga, guys. For this video, don't forget to subscribe to our channel. So, yun nga muna. Pa-shoutout muna kay Daniel Panlake. Hi sa'yo. Hi, Daniel Panlake. So yun, dapat kung magka-shoutout sana kami, nasa 200 subscribers na kami dun. Pero kung gusto nyo talaga magpa-shoutout, sige mag-comment na lang kayo dyan. So yun lang for this video, guys. Bye-bye! See you sa next video namin. Thank you for watching!